YouTube channel. For today's video, pupunta po tayo sa Sitio Catoogan, Barangay Balukawi, Abuyog, Leyte para mamiesta. Kasama ko po ngayon ang kaibigan ng kapatid ko. Dito ko siya pinatuloy sa bahay namin dahil galing po siya sa Naval, Leyte. Pumunta po siya dito sa Abuyog para mag-attend ng training para sa census. At ngayon pupunta muna tayo sa Barangay Bito para sunduin ang aking kapatid. Kung naaalala nyo guys, dito ko isinagawa yung pinakamahaba kong vlog. Due to public demand, pinalitan ko po ng title yung vlog ko na Slums of Abuyog to Corners of Abuyog. Ang haba po ng vlog na yun, umabot po ng 1 oras dahil linibot ko yung buong poblasyon ng Abuyog. Shoutout nga pala sa mga nanonood dyan. Mega shoutout to M&A Rangers. Mega shoutout to Team Burublig. Mega shoutout also to Waray YouTubers. And of course, last but not the least, my very own group. Mega shout out to Team Buyugan. Team Buyugan is an exclusive group of Abuyog vloggers. Paliko na tayo guys, patungong Barangay Bito. Naalala nyo po ang landmark na yan? Yan po ang tinatawag na Santo Niño Park, ang Barangay Bito. Sa kaliwa ko po ay ang Bibiglosa Central School. Diyan po ako nagtuturo sa Bibiglosa Central School. Malapit na tayo guys. Naghihintay yung kapatid ko. Malapit na po. Ito na po siya. Dito na lang tayo. Basa po yung kanilang upuan dahil umulan po kanina. Ayan guys, get ready dahil dire-diretso na tayo patungong Catoogan. Pero dito po tayo dadaan sa likod dahil one way po. Sa kaliwa po tayo. Madadaanan po natin ang likod ng Bibiglosa Central School. Ayan po. Yang yellow ang fence. Liliko po tayo sa kaliwa at madadaanan po natin ulit yung Santo Niño Park.
Ayan guys, pero dire-diretso na po tayo, hindi na po tayo babalik sa Barangay Bito. Dadaan po tayo sa Barangay Barayong. Nasa Sitio Banyadero po tayo. Dadaanan po natin yung junction. Ayan po ang junction. Ayan. Ayan. Oh, mayroon pang mayroon pang checkpoint dito sa junction. Ayan guys, dire-diretso na po tayo. Ang kalsada pong ito ay dire-diretso patungong Baybay City, pero hindi tayo pupunta sa Baybay. Diyan lang po tayo sa Balukawi. Sa kaliwa po natin ay ang lumang bagong sementeryo at ang Shell gasoline station. Narito na po tayo sa Sitio Pili, Barangay Barayong, Abuyog, Leyte. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, mga kapatid, mga kaibigan, paki-comment lang po sa baba yung mensahe nyo. Maraming salamat po. Bilis-bilisan natin guys dahil nagagutom na tayo. Mayroon po tayong Facebook page guys na makikita sa baba ng screen at sa loob ng description box. Please like and follow our Facebook page guys. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe our YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads ko. Please don't forget to like, comment, and share this video. Sa kanan po namin ay ang MDRRMO station. Malapit na po tayo guys. Nakarating na nga kami guys. Tagay tayo guys, maraming pulutan. Yan ang tuba guys. Uminom ba kayo ng tuba? Sayaw-sayaw muna tayo guys. Good vibes lang po.